Yes, may yung ugto gali mga kamaton ng oras medyo maalaw na. Good, 55 na ang oras sa mga kamaton. So may onboard sa kundi nga mga papa na gid niya katama. Oh. Ma'am, Merry Christmas sa inyo, no? Merry Christmas! Yes, so sino ka ngalan to, ma'am? Si si Dorothy. Dorothy? Yes, so ikaw yung ma'am. Si Glyza. Si Ma'am Dorothy kag si Ma'am Glyza on board sa akong gali sa bungog to kamaton, no? So nag-on board sila hibawaan to mga sakyan nyo, no? Yes na. So dinta ka naman dito Sa District? District 21. amo na may ano tato sa district. May Christmas party kami Christmas ordain sa mga Yes. adlaw. So iya ka no, ma'am? For junior high school teachers. Iya ka. Yes. Hibawaan to? Yes. High school na dito. Abi ko elementary. High school. May high school. May high school na da. Basta grade 10. Ano ning all teacher lang ang mga staff? High school lang, no? High school teachers. High school teacher lang. So, Tomorrow, biyang kami ulit. bali inyo lang niya high school. Yes. Sa buong bawti, grabe gusto ba? Ay, Kaya buwas atin naman ka mo sa kabilugan. Yes. Okay. Bawa pinakagasto nga regalo gini kayo duwa gini regalo. voluntaryo man actually, no? Di volunteer man kami, Okay. Wala man pa ng regalo, no? Persa, gida. I see. So, te, shout out sa inyo mga upod sa bungo. Ang nauna to, kung nang nabilin. Shout out sila. Si mga Rico, ang board kami kay Maton, no? Maton. Sige. Sinong Maton? Nga Maton nung haw. Ako si Maton gali, ma'am. Nga haw. Maton sa buhay, hanap buhay. Yes, so Nga Maton. Maton kakasama. Ano man? Maton sa hanap buhay ka, mama. So, teka mo, Maton man ka mo sa hanap buhay nyo. Maton man ka mo nga mga maestra, di ba? Yes, so, amo na eh. Mangkot si mangkot na bilang Maton. Dalo, siguro nga iligay nun. Ano ba? Dalo, iligay na Maton. Nakita mo sa ang akon nga kwan sa Dalo, logo. lagyan matomato. Okay. Pero Maton, ano nung Maton? Ako si Maton gali. Ngalan mo gina nga. Mama ko, ako si Maton na. Yes, mangkot si mangkot sinugit ngalan ko, ako si Maton. Tingin kita galina. Oo, tingin ka na siya ba ng galing. Ang ginalina na si Maton sa ikat-ikat lang na. Nga sa nanay mo si Maria, kagtatay mo si Anton. Yes, so ako si Maton. Dili sa ito Flores, si Lakiboy ako gali ah. Ay, sila. Maswerte. So Maton sa hanap buhay niya, ma'am. Kami nga mga driver, puro tanan mga Maton sa obra namon, no? Sa trabaho namon. So, tanan nga mga trabaho niya, mga Maton mo. Yes, so amo na din ano tong kuan niya subong ning mga upo niya mga pila mga bilog sa subong mga Christmas party. 16 kami. Kamo lang niya mo, no? High school department. Yes. I see. Kaya ano, sa taon niya itong mga upo niyo. Di sino to? Sa taon kayo sa mga taga-Hibaw. Ano, Hibawaan High School, no? Yes. Hibawaan Norte, no? Hindi? Ibawan, sur. Sor nila. Abi ko elementary na naman mo sa Tubang Sing Kwan, yung subdivision. Rupert! Junior high school. Okay. From grade 7 to grade 10. Okay. So, muna Christmas party kan tayo ma'am kali subong sa District 21 kali, oh. Ikaw, no? Yes, Ano so- gusto mo yung Pasko, Wow. Christmas. Tani actually ako mapaskuasin nyo mo, libre sakay ko tani sa mga December, bro, na napot. Oo, napalibre sakay ko actually sa bulan sa December. Pero napotol, kay pigado yaya. Puro kompetensya kami, oh. Yes, muna ite. Pero di mo mga bata, no? Actually, bata ko 5 kalalaki, Abo. kag isa ka babae. Ang babae ko kag niya mister, ang babae ko kag mister niya amo ang akon nga editor. Sabi ko ni Berga Black. Sir. Sila nga duwa nga akong nga editor gali mama. Sila. Ang baye May ko. mga ano ka magali, assistant. Oo, duwa sila nag-edit nga akong video. Bata kong babae kag ang panaya. Si Romel Botohigas. Shout out lang ta. Sige, shout out Mel. Shout out ko na Shout wali out mo. lang sa bata ni nung Mato nagabulit siya edit for Vlog. vlog. Yes. So, thank you mama. Anong
namin nga regalo na bato sa mga Pasko. Actually, wala pagid ko sa minabaton nga Pasko nga ano, biskan hindi man ano nga tawag? Material. Oo, material. Pero siguro kasi pas makabaton ko kay Christmas party naman nga mga diver sa Light of Glory. Ay, may harap, baka mga baliban yun, no? Oo. Bali, Christmas party naman ba sa aga, tapos Christmas party, resume naman sa biyahe. Ate, wala Light of Glory, basaga? May ara man, kay balan mo, dali mo na nga mong Christmas party mo, 11, pa naguro. Tapos naguro nga mo na Christmas party. Kaya di, kuhan mo lang na mo ng pangregalo ni boss. Siyempre, may, ano na tawag, may pamahaw na. Gasante kung may mga award-award kasi mga batang kapaswa mo eh. Luwasin na nga may bugas nga wansa. Okay. Pwede ka na si Bacolado. Ano sa Liberman? Hindi, ang sa ito, hindi ko sure. Ano sa Glory. Sa office, kung sila ang gaano sa tax. Ano, may mekaniko sila o staff sa yung Light of Glory? Siguro no, Sa office. document guro sa office. Si ano pilido ya? Bacolado. Ay si kung kami nagkakilalahin yung ano tawag, call sign. Oo, call sign kami kakilalahin. Shout out lang ako, Sir Bacolado. Oh, sige ma'am, sa tabo. Ano si Laki? Oo. So, naka-provide Laki kung ba eh? laki. Mga sa once actually. Hindi ko sure kung side of floor. Ano pili man nga, naka-taxi. So, sa tawag sa mga control na mo, nakagsta ko, may pupunta lang nga si Bacolado. Mga sawa ko no, sinyo naman, be, chat ka mo sa akon, be. Side of floor. Okay, call sign na namin kakilalahin na mo. Taga Baluarte sila ko na ma'am. Taga-Baluarte, man ko nung Ay, okay. Naging kayo no? Taga Lapas kaya ma'am. Kamu nga doon, taga Baluarte. Amol, Bebo, Mulo, Baluarte. Sa ang Baluarte, Mulo mo na. yan. Ikaw yung ma'am, din kayo sa Mulo. Dalo kayo sa North Banzania. Sa Virginia daw. Yes, sa taot kali kay Bacolado daw, kung nagpag ka malamonte. Di mga blue taxi, no? Confidential nyo man. Ano ma'am? Mga blue taxi. Normal na sa kwan, sa panahon, subong nga may mga amots na. Oo. Aba nila ko nabawa. Pila ka na kay years nung nag-drive nung Dire taxi sa, driver? dire sa Light of Glory daw, 20 pala. 20 years. Oo, pero sa Kabilugan daw. Sa adlaw-adlaw, lain-lain na pasahero ang imo nga makahalupin. Oo. So, everyday, ano ma-learn sa taga pasahero? Oo, kung sa... Ano na-learn mo, no? Kahit Pero paano mo siya na-apply. ako, kung tulokon ko pa lang ang pasahero, daw nabasa ko na eh. Ako. Kung... Kung bakit? Oo. Operante? Makita mo. Makita mo siya. Nakita Kasama mo, no? So nakita mo kami. Ano, una mo na, ano, no? Ating na-appreciate ko ganyan sa inyo, ya daw, very good ganyan yung pasahero. Yes, balagyan mo. Oo, sure ya. Pwede taliwa doon, sir. May iyo. Okay. Okay. So, sa 20 years mo nga pag-drive, Oo. so everyday rin na mga pasahero ang nakasalumuha mo. Oh, hindi- Pagkita hindi. mo sa amon subok. Dire lang sa Light of Glory. Lalo, Glory, okay. Oo, dire lang sa Light of Glory, 20. Promor 40 years na ko sa karsada. Ay, Oo. So, pagkita mo sa amon, ang hambal mo, mabasa mo din ang mga pasahero. So, Oo. pagkita mo sa amon nga duwa, ano ang... una mo Stand for very good. Dito mo, ma'am. Ano? Ano ma'am? Anong una mong impresyon sa amon? Pagpara na mo. Hindi, pagtulong ko sa inyo, pagtabok pa lang singko bawa rin naman ako nga pasahero nga mga kamato, no? Very good ni, mayon eh. Ano? Dito sa district, sa likod. Guwapa. Ano? Siyempre, normal na yan, sexy ka, gwapa, ganda yung katabok eh. Yes. Ano galante, no? Or maliit. Siyempre ka nanti, suwang Christmas. Yes, so, muni mga kawato, no, nagkakuan na kami ni Ma'am Dio. Kung ano yung mga experience ako kagangkuan ko sa mga pasahero. Sabi nung, for example, ang imo is pasahero, suplado, ano ang imo nga, ano? Normal lang naman sa amon ng mga driver. Hindi ka gid magkuan nga biskan suplada o kung hindi suplada ka na lang imo nga pagdala sa pasahero mo. Isa lang ang kamayuhan ng kay tanan ma'am.
Amo lang gid na. Di ari na kami, no? So, ari na kami sa Takili, ma'am. Sa taot sa Tonya Tunnel. Okay, Ari, Sir ma'am. Maton. Shout out kay Sir Maton. Thank you so much, Sir. Naging safe kami nakalabot sa amon nga venue. Delivery na siya, So di ba? much. Yes. And Merry Yes. Christmas! Yes, Merry Christmas, ma'am. Ano to, sino nga? Ari ng Merry Christmas. Okay, wow, may tami. God bless. Christmas pa ko kay mamo. Okay. Thank you so much. So, sandali, mama. Thank you, ha. Dali lang. Kamu, ma'am, sa taot na ng liwat. Okay, so shout out kay Sir. Okay, Okay, what up, Nelta? What up, Nelta, Nay? 1, 2. Okay, isa pa. 1, 2. Luhat. Wag pa. 1, 2. 1, 2, 3. Sige, ma'am. Okay na, ma'am. Okay na. Thank you. Thank you, Merry Christmas sa inyo, ha. Merry Christmas. Yes, so, may kambyo pa si mama. Tani libre. Ma'am sa district ko. Ma'am, thank you, ha. Thank you so much, Thank you sa inyo. Yes. Okay. Ari, naog na sila sa district. Thank you, ma'am, sa inyo. Kag mayong ogto sa inyo. Kag happy Merry Christmas. Sa Christmas party nyo subong nga ogto dire sa District 21. So, thank you mga kamatan, thank you. So, magulong gali pa na ako na yung mama. Ma'am, mayong ogto gali sa inyo mo. Kag thank you sa pagpa-vlog niyo sa ako. Gusto mo din na yung ma'am gali nga i-vlog ko. Thank you, ma'am, sa pagpa-vlog sa kay Maton gali subong ogto. Kag shout out sa inyo nga mga kapdanan dire sa kuano. Danan dire sa District 21 ang Binyos and Christmas party nyo. Happy Merry Christmas sa inyo, ma'am. Yes, happy Merry Christmas. Kag thank you sa regalo mo sa akon sa mula ni ma'am. I appreciate ni katama. Yes, thank you sa imo, mama. Thank you sa inyo nga duwa, ma'am. Kag mayong ogto. Happy Merry Christmas. Kag Happy New Year. Mga kamaton. Yes. Thank you mga kamaton na. Kag mayong ogto sa inyo tanan. Mayong ogto. Thank you.